Good afternoon mga boss. So ngayon ay Lunes. So holiday pa rin dito sa Pilipinas mga boss. So sobrang haba ng boundary. Sobrang haba ng tawag dito, holiday. Kaya yung maraming pera masaya kasi mahaba bakasyon. Yung mga walang pera hindi masaya. Siyempre pag no work no pay, yan ang problema. Mga construction, walang sweldo. Di bali yung mga nasa company, may mga sweldo sila kahit hindi sila pumasok kasi holiday. Pero yung mga construction, no work, no pay. Kaya yan ang may masaya, may malungkot. So kami dito siyempre malungkot, holiday. So mahina ang pasada. Holiday pa rin eh. So okay mga boss, mamaya pag meron tayo magandang makita sa kalye, so kukuha na natin. So gusto ko sana maglibre ng pasero, pero tingnan natin kung makakakita tayo ng pwedeng ilibre. Siyempre hindi naman tayo basta-basta manglilibre. Kailangan yung pwede lang ilibre, yung mga hospital patient, mga senior citizen, mga ganon eh. Yun mga gusto ko ilibre. So okay guys, tingnan natin kung makakakita tayo. Alright. Dito tayo sa panulukan ng crossing at saka Star Mall. So wala pang traffic mga boss. So, reporter tayo ngayon. Guys, SM Fairview, grabe traffic sa loob. Oh, dami ng tao mga guys. Maraming pera tao ngayon. Grabe. Dito lang sa loob guys, nakakalahating oras na bago makalabas. Wow. Grabe. Dami tao, dami. Parking punong-puno guys, oh. Napunta ako dito sa Fairview SM, layo sa Metro Manila. So guys, nakalabas na tayo sa SM Fairview. So balik tayo na Metro Manila. Huwag na tayo pumirmis dito. So hanap man lang tayo ng makakapihan natin. Okay guys, pasubo ako dito guys. Oh, traffic oh. Wow. Pag napunta tayo guys ng Manila, Quezon City, uwi na tayo guys. Okay na to. May pambili na ng asin at saka bigas tayo guys. May pambili na tayo ng bigas at saka asin.
guys, gabi na. Dito na kasi siguro tatapusin ang video ko. So nakapagmerienda na tayo ng isang itlog, isang kape, saka isang Hansel na biskwit. So gabi na, so wala po tayo napili na may free ride natin. So hindi po tayo nakakita ng dapat na libre natin. So okay guys, thank you for watching. At sana supportan yung aking ads para kumita tayo, para makatulong tayo dyan sa mga, alam mo, gusto kong mga namuluwi dyan gusto ko sana tumulong, alam lang may tulong. Dito sa pag-YouTube, baka sakaling kumita tayo, makatulong tayo kahit pa konti-konti. Alright guys, thank you.